December 14 ka ginamot, di ba? Opo. Naalala ko December 14. Ngayon, sinabi ko na sa'yo, dati, ulitin ko tanong ha, hindi ka nakakadumi Opo. at hindi ka rin nakakatulog. Opo. Tapos ano pa? Hindi ako nakakauto. Hindi ka nakakautot at hindi ka nakakakain. Opo. Ngayon, sa December 14, yung ginamot ka ng Panginoon Kristo, kinabukasan o pagkatapos yon, hanggang ngayon, ano ba ngayon? December 20 na ngayon, di ba? O sa 6 na araw. Sa 6 na araw, anong binigay ng himala sa'yo ng Panginoon Kristo? Nakakautot na, nakakadumi. Tsaka, nakakakain na ng marami. nakakakain na at nakakatulog ka na. Ngayon, dinasalan ko yung tubig mo at itinuruan kita, tapos lumitlit yung tiyan mo, alam ko, nararamdaman ko eh. Hindi ka na mabigat. Tsaka nawala na yung pagbabago ng mukha mo. Kilala mo na ang minasa mo. Hindi na katulad yung amoy niya. Hindi ko na babanggit, hindi ko na sasabihin dito. Pero dati, alam mo yung amoy ng asawa mo. Diba? Ngayon, siguro matagal kita pinagtabi doon sa asawa mo, alam mo yung amoy mo. Hindi na. Hindi na yung amoy niya. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Isang buwan, sinabihan na kita, bawal magalit. Dahil susubukan ka ng kalaban mo kung talagang maniniwala ka na may Diyos sa puso mo. Intindihan mo? Lahat yan, mawawala sakit mo. Ikatatlong araw, malulusaw lahat yan. At maraming salamat. Malaking himala sa'yo ha. Nakakadumi ka na, nakakatulog ka na, hindi ka na, nakakautot ka na, nakakatulog ka na. Malaki advantage yun. Naintindihan mo na? Tapos na yung pagbabarang sa'yo. Manatili ka, manawala at manalig sa aking Ama. At maraming salamat din sa'yo, Kuya, ha? Thank you. God bless. Thank you. You're welcome. Merry Christmas din. Po, salamat po. Salamat din. Magkikita-kita tayo doon sa Pasko. Ay, doon sa Kilano. Sige. Thank you po. Oh, thank you. Wala na kayo naiwanan. Yung sinabi ko, yung tatapo mo, huwag mong dadalhin yan, ha? Baka pasok mo sa bahay, huwag mong kalimutan, ha? Yung tinuro ko na sa inyo yung dahon, ha? At saka pagdating yan, palitan ng damit, ha? Okay na yan. Maraming salamat sa inyo. Kaya, po ba sa tubig na malamig? hindi, kahit yung normal lang na tubig, kahit sa galing sa nawasa o sa poso, okay na. Basta lahat yan. Lahat. Tapos bigyan mo lang siya ng damit. Tingnan mo may number, di ba? 1. Ganyan mo lang. Sige tayo. Sige lang, ha? Liliko. Relax lang. Huwag mong gagalawin, kuya, ha? 10 months mo na to sakit, di ba? Higit pa. Tay, anong pangalan nyo? Isidro Duanes Ban. Ang masakit sa inyo, pag umihikab kayo, sumasakit ito. Ito at saka dito. Yun dito. Relax lang, ha? Ganun lang. Huwag nyo muna gagalawin. Saglit lang. Ayusin ko yung ugat mo. Nakalak yung ugat mo rito sa taas, babae. Pero pinahilot mo na ba yan? Paano lang, sa albular, hindi naman dito lang sa likod. Sa likuran. Hindi niya sinama yung taas. Oh, hindi. Relax lang, ha? Huwag mong isipin sa lompas lang to, ha? Doon, yung kapon, yung pasyente ko kapon, sa lompas nilagay sa kanya ng maga. Pero nagtaka siya, nilagyan ko siya ng salompas. Di ba nakita mo yung salompas yung video niya? Lumipo yung buko niya, parang gumanon. Doon sila nagtataka. Tsaka tinatamaan ko siya ng camera, kahit yung camera ng asawa niya maganda. Hindi taga masipat ng camera. Sabi ko nga sa kanya, baka multo kayo. Kung doon talaga siya daw nagtataka, bakit hindi tumatalab yung camera sa kanya? Oo. Kaya nga iniisip ko, yung mga palabas ng wolf, yung vampira, di ba hindi tinatabla ng camera? Oo. Oo. Pinapatawa ka lang si tatay kahapon. Sabi niya, kukumbinahin ka eh. Sabi ko pagtapos lang ng Pasko. Oo, sabi pagkatawag ng Pasko. Relax lang ha. Pati yung pakitaas mo na to. Hindi, tama na. Ito lang, ito di ba? Magkalapit lang kami noon po. Nasa kabilang tulay lang ako. Siya naman, bago lumipat ng tulay. Lagi daw siya sinasampal dun eh. Oo, binatukan nga siya Siya lumipad. binabatukan ng mga maligno, ititira. Oo. Para daw hindi niya maintindihan sarili niya. Nag-iisa kasi sa Takubo eh. Oo. May pispan kasing maliit eh. 9 point, ano yun, hectares. Pero dun talaga siya nagtataka. Ilagyan niya daw ng salumpas na maga. Sabi niya kasi, ano ilalagay niyo ako? Salumpas. Baka mamagayan, manood ka lang. Magdadasalan ko pa yun. Baba tayo. Relax lang ha. Relax. Pasukin lang natin yung ano dyan. Yung hangin at saka yung kuryente. Ayusin lang natin mga ugat niyo. Puro kayo ng konti rito. Para dito.
Tingnan ko lahat yan, mga ugat nyo. 10 months, di ba? Mahigit. 10 months. Straight lang yung katawan. Gangan nyo lang to. Yan. Relax lang. Yan. Wala naman hindi. Straight. Hindi, labas ang dibdib. Yan, baba. Labas. Yung parang upong sundalo. Yan, dibdib mo lang. Hindi, gangan nyo lang. Hindi, mas magang to. Gangan yung leg nyo. Hindi, gangan nyo. Yan. Relax lang. Taas nyo. Ako lang. Hindi, yung leg lang ang tataas nyo. Hindi, gangan nyo tayo. Kunti lang. Yan, yan. Sunod nyo lang, yan. Huwag nyo susunod yung katawan nyo, leg nyo lang. Sige pa. Yun, kabila. Nga pa. Ako lang, ako lang. Sige pa. Okay. Tumunog dito, di ba? Tama yung tinuro mo, di ba? Ito yung sakit mo, di ba? Oh, tama yung tinuro mo, di ba? Relax. Ayaw mo, kulang pa yan. Relax nyo lang. Ako lang. Yung tumunog na agad. Nagabla. Gangan nyo pa. Yun. Diba? Tumunog dito. Tama yung tinuro nyo, diba? Dito yung sakit nyo, diba? Kahit hindi nyo naman ituro sa akin yan, malalaman ko rin yan. Ganyan nyo. Tapos, ganyan. Hindi. Gangan nyo lang. Yan. Kunti pa. Yung paa nyo, huwag nyo masyadong buka. Lagyan nyo ng isang hakbang, ng isang paa. Yan. Diba? Yan. Isunod nyo lang yung katawan nyo, ha? Ibukan nyo to. Huwag nyo iangat yung paa nyo. Baba lang. Wala rin bits mo tayo. Oh, relax lang. Isunod nyo lang katawan nyo. Isunod nyo lang. Isunod nyo lang. Isunod nyo lang. Yun. Okay. Nakachamba. Tayo. Lagay sa punong tenga. Straight. Upong kardo. Ay, tayong kardo. Yan. Sandal lang konti sa akin. Igano mo to. Yan. Maig lang, ha? Hindi. Kulang pa. Ganyan. Yan. Yan. Ito kukunin natin, ha? Relax lang. Okay pa. Isa pa. Okay. Upo. Ito tatapos dyan. Ubos. Teka lang. Relax lang, ha? Pababayin mo lang yung tubig. Saglit lang. Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Matigas ang katawan ni tatay. Parang bato-bato. Relax. Straight. Dati kasi akong magsasaka, magbubukid. Hindi Ah. naman ako sa Florida. Sa San Nicolas. Tingnan mo, ha. Straight ang katawan tayo. Yan. Straight lang. Tingnan mo, ha. Ipitin ko ulit to, ha. Wala na. Wala Oh. akong masakit. Subukan mong, ano ba sabi niyo? Pag dumidigay kayo, humikab, hikab kayo. Kunyari, labas yung, i-release niyo yung hangin niyo. Tapos dahan-dahan niyo nang ibigay. Yan. Para kayong nag-inhale exhale. Oh, tingnan mo. Palabasin mo yung hangin sa ilo. I-blow mo yung hangin mo pataas. Ibabag yan. Anong pakiramdam mo? Kung kumakati pa, lalaman mo. Sumasakit pa? Lumawag. Wala na Wala na sakit? Sigurado? Hindi kayo nagbibro? Alam mo kung bakit matagal kayo hindi gumagaling? Dahil alam niyo itong ugat nyo, sarado. Parado nga. Ito, Kasi sarado alam ko rin. rin. Diba? Dahil yun. O, pinahilag ko nga raw, sabi, lamig, hindi pwedeng ilutin. Hindi. Anong sabi? Ulitin mo. Lamig na hindi pwedeng Ilutin. hilutin. Sabi ng magilot. 10 months na yan. O, 10 ng Marso pa talaga to. May pattern kasi yun. Kasi yun lang ang Hindi ko naman inaano yung minamalit yung paggagamot niya. Kasi iba yung nagturo sa akin. Iba rin nagturo sa kanya. Nanghihilot lang talaga yun, hindi naman nagtatawas yun. Hindi. Kahit naghihilot siya, alam niya yun. Kung yung sinasabi ko, yung nagturo talaga sa kanya. Kasi
parang tayo nga nag-aaral. Kahit nag-aaral tayo, kung wala naman tayo experience sa paggaganon sa pagtaktika, hindi mo akong maunawaan. Pero pag naintindihan mo, ibig ko sabihin, doon mo yung mararamdaman. Di ba pinapahinga kita? Di ba pag sabi mo, pag umihikab ka, umihinga ka, hirap ka kapos, ulitin mo. Sige. Tapos iblo mo yung hangin mo, paangat, palabasin mo yung hangin mo papuntang ilaw. Parang hihipa mo yung ilaw mo. Yan, tapos umata ka kung mayroon pang mag-control sa hangin mo. Ano? Wala. Wala na sakit?